what's up, good morning guys. No, nag-reset na tayo rito sa ating panel gauge mga kaidol. Start tayo ng 00. Yan o, saluyo to. Mali pa yung pagkaliko ko ay. Nagipit. Ginagawa mo. So ikakat ko muna dito mga ka-idol, no. Mamaya na lang. Yan nga mga ka-idol, ano, pupunta muna tayo ng Dagupan kasi doon ang meet up natin. Doon tayo mag-start mga ka-idol. Doon natin imimit sina Sir Ralph at saka sina Sir Cruiser. Yan dalawa. Bale, tatlo kami. Ewan ko lang kung may sasama pa sa amin mga ka-idol, no. So, andito tayo sa bahay ng Aguilar mga ka-idol. So, ikat ko ulit dito mga ka-idol, no? Pag nasa Dagupan na lang tayo mamaya. Sir Ralph, tignan mo naman! Naku po! Lumalalim, lumalalim. Ang galing, ang galing, ang galing, ang galing. Naku po! Lumalalim. So, wala na dito. Hugasan yung motor natin. Bautista. So ito nga guys, no, dito na si Sir Ralph. Kaming dalawa lang palang mag-iikot dito sa west. Tubig. Lalim mo. So ikakat ko ulit dito mamaya mga kaidol, no? Pagpapasok na tayo ng Bunuan, Tundaligan, kung saan yung unang checkpoint. So andito na nga kami sa may Divinesia mga kaidol. Kasama natin si Sir Ralph. Nag-aati pala sila ng ni Sir Cruiser. Yun. So andito na nga tayo sa may Bunuan mga kaidol, no? Papasok na tayo. Yun, shoutout para sa maluso kong kumpare, si Pare Din. So ito yung kanilang pesto mga kaidol. Yun pre, oh. Yo, tubig. No. Hoy, nako. Pre, baha dito sa inyo pre, oh. So dito yung first CP mga ka-idol, no? Para sa gagawing takbong guwapo sa version 2. Kaya sana dito, maganda rin dito. Dito sana nilagay yung CP, no?
Pero doon nilagay sa may Japanese garden mga ka-idol, no? So dito ang Persipi. Tingin tayo sa hindi mainit. Bawal ata dito, dito tayo. So dito yung first checkpoint mga idol, no. Yan, no. May mga event. CP1, no. So paalis na tayo dito guys sa Japanese garden mga idol, ano. So tara na sa may second photo ops mga idol. So Manawag din tayo ngayon mga ka-idol, no? After dito Manawag. So after ng checkpoint sa may Dondaligan mga ka-idol, didiretso tayo dito going Manawag na to mga ka-idol, no. Ang first photo ops. So andito na nga tayo sa may ERC ng Manawag mga ka-idol, ano. After nating Manawag at saka na isa San Jacinto, so nalagpasan na natin yung ERC nila ng Manawag mga ka-idol, no? So pupuntahan na lang natin yung first photo ops mga ka-idol. So andito na nga tayo sa may harapan mga ka-idol ng Manawag Church mga ka-idol. So dito yung first photo ops. So guys, andito tayo sa gitna. Matutumba ako dito. Pwede ba? Pwede. Ah. May humingi ng sticker eh. Sige, kuha na kita dyan. Andyan na yung pulis.
Yun o. Sige na, ang dami na. Ha? Ayan o. Yun, lalagay ko sa motor ko. Yun, shoutout kay Kuya. Tara na. So, Manawag. After ng Manawag mga kaidol, going Binalunan na tayo mga kaidol, no? Kung yung Binalunan para mga kaidol, no? Pangalawang checkpoint na yun mga kaidol. So dito pa lang going kon mga kaidol, ano. Oh. Madami palang ginagawang kalsada dito mga kaidol. Pag galing mo ng Manawag, papunta ka ng Binalunan mga kaidol, no? Kaya dahan-dahan lang tayo dito pag darating ang takbong Gwapo sa 29 mga ka-idol. Tayo na. So dito daw yung school ng mga piloto mga ka-idol, no? Yan. School ng mga piloto. Kung may runway sila dito. Yeah. School. So second checkpoint dito sa bayan ng Binalunan mga ka-idol, no? Yun, no? Binalunan Town Hall. So paalis na kami dito sa Binalunan Town Hall mga ka-idol, no? Going San Roque na kami. San Roque Dam. Pero maghanap muna kami ng kakainan mga ka-idol, no? So yun nga guys, no, papunta na kami ng San Manuel mga ka-idol. Kumain muna kami. Ito nga, tinatamad na tayong mag-drive kasi nabusog na tayo mga ka-idol, no? Mula dito sa pinagkainan namin 7 kilometers, oh, 10 kilometers pala mga ka-idol, no? So 83 kilometers na yung tumatak dito mga ka-idol, no?
nandito na tayo sa ARC ng San Manuel mga ka-idol, no? First time ko lang makapunta rito mga ka-idol. Ngayon ko lang to mapapasok na bayan. So ito na siguro din yung bahay ng San Manuel mga ka-idol. Dadaan muna kami ng munisipyo mga ka-idol, no, para magbigay ng letters para doon sa gaganapin na ROTV. Dito ba? Loko yun ah. Sarado yan. So paalis na nga kami dito mga ka-idol, no. Naibigay na namin yung later. Papunta na kami sa dam kung saan gaganapin yung photo ops. Dito yung mga kainan, no. Ha. Uy. So 11 kilometers mula dito sa may bayan nila mga ka-idol, ano, going San Roque Dam. Kukuha lang tayo ng pictures sa may dam mga ka-idol. So ito na nga yung dam mga ka-idol, ano, yung San Roque Dam. Yun, mega dam. So hanggang dito na siguro lang tayo mga ka-idol, ano. First time natin makapunta ng San Roque. Welcome to San Roque Power Corporation. So palis na nga tayo mga ka-idol. Palis na tayo mga ka-idol, no. Going Tayog na tayo mga ka-idol. Ganda ng kalsada rin dito. Yun, shoutout nga pala kina sir na naka-duty sa may checkpoint bago ka pumasok doon sa San Roque mga ka-idol, no? Saka doon sa asawa niya. Tapos yung mga kaparehas nating 5-9, shoutout. Hindi na natin sila nakuha na ng video mga ka-idol, no?
So andito na nga tayo sa paghahatian ng Tayog at saka Sangkintin mga ka-idol, no? Tayog muna tayo. Andito na tayo sa Tayog Municipality Hall. Saan tayo pwede doon? No parking, no parking. Pwede ba dyan? Bawal ata dyan. So yun nga guys, no, palis na tayo ng Tayog. Naibigay na yung letter natin mga ka-idol. One way ata yan. So ito nga guys, going Sangkintin na tayo mga ka-idol. Hindi na tayo nakadaan sa Tower Farm dito sa Tayog mga ka-idol. Kasi baka kukulangin na tayo sa oras. May alas 3 na. Sasubmit pa kasi tayo ng later dun sa munisipyo ng Sangkintin mga ka-idol, no? So, andito na tayo sa ARC ng Sangkintin mga ka-idol, no? Break ko kanina. Oo. Hindi kita makita. So, andito tayo ngayon sa bayan ng Sangkintin mga ka-idol, no? Tapos, ano susunod doon na tayo sa may ilog. Ilog na tayo. Ilog na ang susunod, no? Yan, mga ka-idol, bayan ng Sangkintin. Yun. Paalis na naman tayo. So yun guys, so alis na tayo. Goodbye Sangkintin.
Barangay Gonzalo. Buffalo Falls. Yung papasok pa dito. Yung papasok nga yung ano, Sanggipsal. No, may Sanggipsal din dito. Dipakulaw Falls ata ito. So nagpapa-register si Sir Ralph. Tumaingay din yung motor natin. So akyat tayo sa taas mga ka-idol. Yun, no? Ano, okay na yun, no? I love Dipakulaw. Sa taas. Ah, ito pala yung Dipakulaw mga ka-idol, no? First time natin dito. Yung ilog. Ito yung mga ka-idol ito. Yung mga kubo. Wala na. Wala, dun lang sa baba yung nandun. Oo, sa baba. So ito yung Dipakulaw River mga ka-idol, no? Medyo malabo yung tubig kasi katatapos lang ng bagyo. Ayan. So paalis na po kami. Sige po. Sige po. Palis na tayo mga ka-idol ng Dipakulaw.
ganda nito. Daming ano, puli. So ayan guys, oh, mga puli oh. First time kong dumaan dito, no. So lumagpas na tayo ng Umingan o papasok pa lang tayo. Tayo mga ka-idol, ano, well, nandito na tayo. Lumagpas na pala tayo sa ERC ng Alcala mga ka-idol. So dito mo makikita yung St. Vincent, St. Ferrer. Yan, St. Ferrer ata yung tawag dito, ang alam ko eh. So dito yung checkpoint na isa mga ka-idol, no. Ito nga mga ka-idol, ano, ginabi na tayo sa pagbibigay ng mga sulat sa mga bawat munisipyo mga ka-idol, no. So 1826 na mga ka-idol, no. Babalikan na lang yung Bayang-Bayang at saka Gilar dun sa amin mga ka-idol, no, kasi nagkapos na tayo sa oras. So ito yung 210 kilometers na mga ka-idol, no. Mula sa bahay yan gandun sa Tagupang kaninang umaga, tapos pag-ikot dito kung saan dadaanan yung ROTV2. Kaya ROTV2 yung Takbong Gwapo mga ka-idol, no. Na tayo ng Bayang-Bayang pero hindi na tayo umabot sa may munisipyo kasi alas 5 na tayo dumating doon. Kaya piano na lang ni Sir Ralph sa susunod na mga ka-idol, no, araw. Sasabay na rin dito sa Aguilar. So andito na kayo ngayon sa may Apunit, San Carlos.